Daghan mang magrally, daghan mang masuko. Ni alimuot kayo compared sa kanang modern jeepneys na siya kanang aircon. Now, just like anything manggod na naay kausaban, it costs a price. Focus all your energy not on fighting the old, but on building the new. Tanang kausaban na agad siya presyo. Ang pangutan na willing bata. Welcome to Storya ang Kinabuhi, wherein we talk about life, career, relationships, ug uban pa. So boss, unsa man to storyaan karon? Kuan, nakadungog na kanador kanang jeepney face out. Kana bitong isu ron. Yes, sa may imuhang maingon na. Well, para nako no, ang jeepney face out naagid siya ay both pros and cons gyud. Ikaw boss, how about you? Unsa man imong thoughts anang jeepney face out? Kuan, ang kaning jeepney face out, ang jeepney magud karaan magud na siya na transportation nato, di ba? So naay saying na kani, I really love this gyud. Focus all your energy not on fighting the old, but on building the new. No, nindot kina siya na quote ganahan kay kuana kay karon man gud sa Pilipinas, third world country man ta, no? So in a lot of things behind gid ta. But just like anything na change, na gid na si pros and cons. Para nako dor, ako pro ko ana. Ikaw? Ako kay I'm torn between na mo go for ko ana o kanang or against pa ko ana kay sa ko lang no, as a former commuter, di ba kay taman tanan mag-commute na gyud sa una, di ba? Commute sa una. Pero it's very different karong panahon na compared sa una. Kay number one, mas mahal na. Correct. Kadua, it's more traffic, no? Correct. Karon ako among kong ka-batchmates karon are still in school, no? And I would still see their rants sa social media nga lisura na i-commute karon ay isud na kuno kay i-commute kanang maglinya pa kag mayo, magdinaganay pa. I guess ang ana dito sa una, pero mas nisamot nang siya karon. And for me manggod ang jeepney face out is na dito sa pros and cons gyud. Ang con nga akong gitan-aw gyud no is kanang mawagtangan og mga panginabuhi ang ubang jeepney drivers niya. Ikaduha is kanang is culture man gud, di ba? Daghan kayo logo sa Philippines that includes the jeepney. And removing that is like kanang removing pod apart sa culture. The reason why nga ningon po ko ganiha nga I am for the jeepney face out, it's because kanang it's for modernization man god. Number one, it's more comfortable, di ba? It's more comfortable. Yes, mas mahal siya, pero mo lagi na in exchange for, you know, the comfort. It's more pricey na, siguro mas may increase man guro siya mga 5 pesos more or less, di ba? And then kuan pod, it's very hard for the old jeepney drivers man god to adjust to the new price sa mga bag-o na jeepney. And that's why I believe nga kana no nga part na naginasahan sa to ang government. Ikaw boss, unsa man imong reason? Kuan, pro kuan na kay number one, anything na para kaayuhan gid sa country, pro jud kuan na. Now just like anything manggod na naay kausaban, it costs a price yun. If we look at other countries, for example like Japan and Korea, nagi mga higayon sa ilahang timeline sa country nila, ninguna pud sila. The only thing lang is firm jud sila sa ilahang mga implementation. Lahi man sa ato adiri, kay kung nagani bag-o na change, we tend to get very emotional, di ba? Kay kita as Filipinos ingon ana man ta, if nagani kausaban, react din ta. Muna siya na if ever ganig na ay mga kausaban sa atong policy, sa ato ang mga pamaagi sa country, daghan gid ang musupak kay naa may pros and cons. Sakto to yung gingon dor na ang government kailangan firm sila ani, whatever it is, kay para sa kaayuhan man na. Ang problema manggod nato dire, since kusog kay ang ato ang political, politics nato sa Philippines, usahay mas way ang decision sa government. Ma-postpone, magsige ka postpone kay daghan mag-i-consider. Daghan mag-rally, daghan masuko. Pero if you look at the history of other countries, nakaagigid sila gingunana. Kabahin pod sa imuhang giingon na mawagtangan og trabaho. I am pro jeepney face out, but I want pod na ang government dapat naa sila plano pod sa mga nanginabuhi, no, sa mga drivers kay di ba na pwede ma-displace, and I'm sure they are working on it. Kay di ba na pwede isod ba na siya, no? Other thing pod ana kay the jeepney face out is going to focus on encouraging ang public na mag-commute sa bag-o na transportation like train, nana, no? So naturally gyud mo taas gid ang presyo gyud sa plite. No matter what it is, di man nato na makontrol ang plite kay ang plite gikan na siya sa gasolina. Onya, ang gasolina di man nato makontrol ang presyo ana kay daghang concerns outside ana. For me,
tanang kausaban na agid siya presyo. Ang pangutana, willing ba ta mo pay sa price para sa bag-ong Pilipinas? I believe, manggod, when it comes to katong mga rallies, no, I don't think nga it's activism naman is not terrorism, di ba? They are only fighting mampod guro sa kanang mga rights sa ubang tao, no? Kay it's not only those na mga students kang nag-rally, but also if naka-notice ka, boss, napoy mga jeepney drivers yun mismo nga nag-rally ko. Kay wala jud sila gitagaan og kanang proper preparation, wala sila gitagaan kanang proper backup plan sa government. Mayon tato nga ig-abot sa kuno sa mga new nga mga jeepneys. May tatog pareho rag presyo or they can afford it man or they are supported sa government financially. But the problem is wala. So kana lagi, no, I am pro for that side na kanang we will go through that ana nga phase nga nay kanang jeepney phase out as long as lang yun nga properly prepared siya o properly funded lang yun siya sa ato ang government, no? And I really hope whatever the decision sa ato ang government maka-benefit gyud ang ato ang mga jeepney drivers, no? Naagihapon ilang mga panginabuhi and our mga students or our mga workers will be more comfortable na in terms sa ato ang transportation. Kasi tinuod lang boss no, mag-uhay ragig ko nag-commute po. Mag-uhay ragig ko nag-commute kay akong motor kay dito magamit, no? Di sa siya magamit. Sakay ko ka ng tricycle. Karon para ho na po si kulahi ara di pa katong sa katong eskwela ko kay grabe, number 1, init na kayo sa tanan. Tricycle pa ito, init ka ito. Traffic na kayo, di na pareha sa una yun. Pagsakay na ko jeep, no? Although, nakareminis ko, no, nga, din itong routes ba, atong routes nga, takay tag jeep, pero, grabe, init na ba sa'yo. And then, I've been to Kuansad, kanang mga modern jeepneys, no? Kanang, number 1, it's more spacious. Diba? Nasa takong lugar mo sa'yo, makabarog pa gani ka, na standing sa kanang modern jeepney, compared sa kanang jeepney nga karaan nga, dili ka barog or kanang unsa maghuot pa niya alimuot kayo compared sa kanang modern jeepneys na siya kanang aircon, di ba? And it's more comfortable good in general and it's more pricey lang pero it's only natural man siguro, di ba? It's only natural nga it's more pricey kay it's more comfortable. One aircon, di ba? Pero kung lagi, for the old jeepney drivers, for them to transition, kay lisod kayo, kay they're not supported, they're not kanang properly planned ba? Gawas unta lagi to, boss, if, di ba, affordable na to ang mga modern jeepney. So, karon no, I hope lang na if ever manggani madayon na ang jeepney phase out, I hope really good nga supported ato ang jeepney drivers. Kay na naman yun siya good ang benefits na kanang ang ato ang mga commuters much more comfortable na. No, at a cost, at a higher price. Pero for the jeepney drivers lang yun, sa ako. Pero when it comes sa culture, boss, para nimo mawa ang jeepney culture ba? Ang jeepney nga logo. Ano naman yung mga thoughts, na mawa na siya? Okay, so culture atong gistoryaan diri. So kailangan pod na since third world country man ta, we also have to benchmark ato ang kagalingon sa other countries. For example, let's say mayong si Thailand na sila kanang karaan na mode of transportation nila. Tuk-tuk. Tricycle. Tuk-tuk nila. So si tuk-tuk hatod karon naagya po na dito. Okay. Ang tuk-tuk. Pero gamay na lang kay siya, dili siya ang main transportation nila. Other example is Japan. I think sakto ang rickshaw. Rickshaw is kanang birahon bitog tao. Birahon og tao. For example, sa Japan, natin kita og rickshaw. Si rickshaw is mo ng traditional na transportation sa una na mulingkod ka. Mo si kalesa pero dili ka bayo. Tao ang magbira nimo. So one culture kuan man na sa Japan. In other parts of Japan naagya po na siya. Pero sa una tibuok Japan ingon ana gyud ang ilang pamaagi. Kanang naa ka sa babaw niya tao ang mobira nimo. But until now wala na siya nawa because there are areas na gi-keep gyapon na siya ang tradition. So maybe kani magong jeepney phase out syempre sa major cities jud na siya. If we want to kanagi mahinuduman gyapon ang jeepney, maybe there are areas na naagya po resemblance sa jeepney. Gani. Kaya sila anong nabuhat man na nila na mo man na sa sinaunang panahon. Pero they are still na hinduman gyapon na ingon na gyapon. Diba? So kailangan ang ato ang government pod na sila active view or active na action sa may buhaton kay syempre heritage man gud nato na ingon diba? Again, kailangan kita mo pili gyud. If we want to progress as a country, there's always a price to pay. So maybe nala na siya balance, no? Balance gani. Kaya nganong nabuhat man na sa uban, di ba? Na saying, di ba, na kung mabuhat sa uban, mabuhat sa nato, di ba?
Mo na akong take ana. So kato, ako lang again, I really hope lang yun for our government no nga they will fully support sa ato ang mga jeepney drivers both financially o kung sa pa man ilang mga kailangan for them to transition properly. Kay ang kani mga good boss no, we cannot deny no ma-pro or not kay their fate will rely yun will be on the hands of the government. We just hope nga kanang it will be smooth for them, it will not be hard for them as long as masuportahan lang sila og tarong kana. I think kanang pagsuporta pod, I think kaning mga modern jeepneys nato, some of those drivers were former jeepney drivers, di ba? So meaning mas secure na siya actually, no? Pero again, as a former commuter na dugay na pod, lisod na siya on the hands sa government. Daghan mo kayo. So ang sunod na pangutana na unsa may next step for the drivers. Okay, that's going to be an issue. Mo na karon na mga rally. So the government has to have a plan. Kanang sakto jud na plano ba? Ana gani. I'm up for everything, modernization, progress sa country. But again, just like any change, there has to be a plan. Dili gid na siya ma-perfect yun. Yes. No, to all our brothers and sisters, kasabot man kita no, we freedom of speech man na, no? But again, just like anything, naagi price to pay if we want to progress. Di gyud na ma-perfect yun, we can't expect yun. Naagi na uban yun na maglisod yun sila, kay na-display sila, kay nawagtangan sila kanang trabaho nila as a driver. Naagi na, di gyud natin na malikayan. As much as possible lang siguro, makatrabaho sila sa bag-ong pamaagi ron, sa transpo, but for me, di gyud na mo 100% yun. Dili gyud. Samot na siguro boss no nga kanang our government here is not perfect yet no. The reason why we are in a third world country is number one po, it's because of them po. Diba? So maybe lang yun no, they'll be able to create not a perfect plan but a good one na lang. Sayang yun no, if to think pang good, if we are in the shoes of katopong mga mawagtangan nga di sila ka-afford sa jeep. Yan ang ilahan na lang gurong guno na to guro boss no, ilahan na lang gurong way to continue on living for the next few months is to sell sa katong ilang karaang jeep. It would be very hard po to sell kay face out naman. So very difficult gid kayo siya if ever dili siya masakto og plan. So mora gyud ano, I am for and I am somewhat against pod sa jeepney face out for the reason nga lack pa siya og kanang planning sa pagkakaron. Maybe in the next few months it will get better. Pero mo na nga kung stand. I think kung andyan siya kanang continuous siya na work in progress siya, pero lisod man gud kung permira na asa na stage kay dugay naman na actually. Kanang modernization dapat ang targeted completion gani is 2020. It's already 2024. I'm sure no lagi na mga studies and everything. Medyo karon siguro wala pa gina siya na fully kuan kay daghang factors to things no. So eventually mo ginang end goal gid nato kay we're going to stay a third world country gid if ingana gid. Those are just one of the factors lang. Transportation nato kay in other countries manggod, the public is encouraged to ride public transport regardless if you are poor or rich. Sa Japan no, tanan mag-train. Dato ka, pobre ka, mag-train. Imagine ha, train. Ni mahal ba ng train ha? Sa may line transport dito, train, bus. That's it. Train and bus. Or you walk. So pang tanan na, ang tanang countries na magi pobre. Na may kanang the less fortunate. Asa man na sila, di ba? So maybe in other countries, first world mong Japan, so taas o kanang earning and everything. But if you think about it, mo gina ang goal gyud sa public transpo. Ang problema lang nato dire kay wala man gud siya nahatag pagtagad ang public transpo. That's why the Filipino is always buying cars maskig di niya kaya or maskig way garahe. Mupalit gyapon sa kinan. Munang daghan na kayo, munang kailangan na naagit ang tangon kay sakyanan na atay bus karon na pagitay jeepney. So redundant na siya, puno na king karsada. Napay tricycle. Napay tricycle, napay motor, puno na king karsada niya. Atong karsada kay gagmay kayo. Di ba? So kana no, whatever it is no nga ang inyong stand pod, we would like to hear you. Now we would like to hear unsa inyong mga thoughts, unsa inyong mga comments or insights. Are you pro? Are you not? Let us know in the comment section. Thank you again for watching Storyang Kinabuhi. And we will see you on the next one. Bye!